Muli po ay pinapaalala ko sa inyo na huwag pong kalimutang panoorin at pakinggan lahat ng ating mga videos at mag-comment para sa pagkakataong manalo ng mga cash prizes at exclusive t-shirts bilang pasasalamat ko sa walang sawa nyo pong pagsuporta at pakikinig sa ating mga kwento. Huwag rin kalimutang i-like ang ating mga videos at i-share sa inyong mga kakilala, kamag-anak at kaibigan upang sila man ay may pagkakataon ding manalo. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang tampok nating kwento ay ibinahagi sa atin ni Gemma at siya ay tubong Misamis Oriental. Ayon sa kanya, magki-15 anyos pa lamang siya nang umalis sa kanila. Dinala siya ng kanyang tiyahin sa isang probinsya sa Visayas kung saan nakapangasawa ang tiyahin niya at siya ay ginawang takapag-alaga ng bunsong anak nito. Hindi na siya nakapagpatuloy pa sa kanyang pag-aaral, kung kaya kahit high school ay hindi niya nagawang matapos. Kanyang ipinapadala ang sweldo sa mga magulang upang makatulong sa kanilang mga pangangailangan. Hindi naging madali ang buhay para kay Gemma sa poder ng tiyahin niya. Hindi lamang pag-aalaga ng anak nito ang kanyang ginagawa sa araw-araw, pero sa ilang buwan niyang pamamalagi doon sa bahay ng tiyahin niya ay nasanay na rin siya hanggang sa inabutan na siya doon ng mahigit 1 taon. At nang magbuntis muli ang kanyang tiyahin, dito na nakaranas si Gemma ng mga nakakatakot na karanasan. Base sa kanyang kwento, isang gabi, habang nasa kwarto na lahat ng kanyang mga kasama sa bahay, siya naman ay naiwan pa sa kusina dahil hindi pa siya tapos sa kanyang mga ginagawa. Nakarinig siya ng mga mahinang tinig mula sa labas ng bahay at dala ng kanyang kuryosidad na malaman kung sino yung mga nasa labas at nag-uusap, ay dahan-dahan siya nagpunta sa may gilid at pasimpleng sumilip. Pero nagulat siya at lubhang nagtaka nang ang makita niyang naroon ay 2 malalaking pusa na magkaharap. Tumingkayad pa siya para makitang mabuti at tinanap kung sino yung mga taong naririnig niya. Pero wala talaga siyang nakita at patuloy pa rin niyang naririnig yung mga nasabing tinig na iyon. Kaya bigla siyang kinilabutan. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ang buong akala nga niya ay nananaginip lang siya, kung kaya makailang ulit pa niyang kinurot ang sarili at kinusot din niya ang kanyang mga mata. Maya-maya ay narinig na niya ang kanyang tiyahin na dumadaing sa kanilang kwarto at di nagtagal ay narinig niyang tinatawag na siya ng kanyang tiyuhin at nakikisuyo ito na magdala siya ng isang basong tubig. Kaya dali-dali naman siyang tumalima at dinala sa kwarto nila yung hinihingi nito. Wala naman sa isip ni Gemma na may kinalaman yung nasaksiyan niya sa nararamdamang iyon ng kanyang tiyahin. Pero nalaman niya na noon lang nagkaganon ang kanyang tiyahin, sabi ng asawa nito. 2 na ang anak nila at kahit minsan ay hindi ito nahihirapan sa kanyang pagbubuntis hanggang sa ito ay manganak. Isang araw naman, nang sila lang ng mga bata ang nasa bahay, ay may napansin si Gemma na isang babaeng nagpapabalik-balik sa harapan ng kanilang bakuran. Ang akala niya nung una ay mayroon lang itong hinahanap. Inihintay lang rin naman ni Gemma na magtanong ito sa kanya, pero
hindi ito lumapit. Basta pabalik-balik lang ito at nahuli pa nga niya ito minsan na tumitingin sa kanya. Kaya nagtama talaga ang kanilang paningin. At sa pagkakataon na iyon, ay parang may napansing kakaiba talaga si Gemma doon sa babae. Pero hindi naman niya masabi noong mga oras na iyon kung ano yung napapansin niyang kakaiba na iyon. Basta may nararamdaman siyang iba na hindi niya kayang ipaliwanag. At dahil sa masamang paraan na pagtitig na iyon ng babae, kung kaya hinagilap na niya yung inaalagaan niyang magkapatid at pumasok na sila sa loob ng bahay. Isinara niyang mabuti ang pinto at tinutusan niya yung mga bata na pumasok na muna doon sa kanilang kwarto. Saglit lang nananatili si Gemma sa tapat ng pinto at naisipan niyang silipin minsan pa yung babae upang malaman niya kung naroon pa ba ito. Pero laking gulat ni Gemma at napasigaw talaga siya ng malakas nang makita niya yung babae na naroon na sa tapat ng kanilang bintana. Nakatayo ito ng tuwid na tuwid at hindi man lang gumagalaw, na nakatitig sa kanya ng pailalim. At kahit patalikod na ito sa kanya, ay hindi pa rin ito inaalis ang masamang pagkakatitig na iyon. Hindi naman nakagalaw si Gemma sa kanyang kinakatayuan dahil sa matinding pagkabigla. At bago pa tuluyang umalis yung babae, ay minsan pa itong lumingon sa kanya habang lumalakad palayo. Kaya pagdating ng kanyang tiyahin at asawa nito, ay kanyang sinabi ang ukol sa nangyari. Hindi naman alam ng mag-asawa kung ano ang kanilang sasabihin at isasagot kay Gemma, dahil noon lang din talaga nangyari ang ganon. Binilina na lang siya ng mag-asawa na ugali ang magsara ng pinto at wag na wag magbubukas, at pabalikin na lang kung sakali mang may maganap sa kanila. Sabihin na lang na wala sila kaya bumalik na lang. Pero kinagabihan noon, matapos nilang kumain at mahugasan ni Gemma yung kanilang mga pinagkainan at kanya nang ilalagay sa basurahan yung mga basura, ay parang may naramdaman siyang kakaiba paglabas niya ng bahay. Kung kaya wala sa sariling napalingon siya at napatingin doon sa may bubungan. At nangilabot siya sa kanyang nakita at kaagad na napasigaw. Dahil mayroong nakatuwad doon na tila ba mayroong sinisilip sa loob ng bahay. At napalingon itong bigla sa kanya nang marinig ang malakas niyang pagsigaw. Kaya nakita niya nakakatakot na itsura nito, maging yung matindi noong paglalaway. Hindi nagtagal ay nariyan ang kanyang tiyahin at kasamang kanyang asawa na may bitbit ng baril. Hindi na ito nagtanong pa sa kanya nang makita siya nitong nakatingin sa may bubungan. At pagtingala nito doon nang makita ang nasa bubong, ay magkakasunod na putok kaagad ang kanyang pinakawalan. Mabilis namang tumalon at tumakas yun nasa bubong. Tinanong siya ng mag-asawa kung nakita raw ba niya kung sino at kung kanya bang nakikilala o di kaya'y namumukaan man lamang. Sinabi niyang nakita niya pero hindi niya kilala dahil kakaiba ang mukha noon. Aswang, sinabi niya sa kanila, na nanginginig pa ang tinig niya dahil sa matinding takot. Bigla namang nagkatinginan ang mag-asawa na para bang hindi sila sigurado kung kanila bang paniniwalaan ang kanilang pamangkin. Pagpasok nila ng bahay, kanilang pinakalma si Gemma at binigyan ng pagkakataong makapagpahinga sandali bago nila ito muling tinanong tungkol sa nasa bubong. Pero iisa naging tugon niya, isa iyong aswang at hindi karaniwang tao. Sinabi din niya sa kanila na matindi pa nga iyong naglalaway. Nang sumunod na araw, ay nagpasya ang asawa ng kanyang tiyahin na wag na munang pumasok sa kanyang trabaho
Kailangan niyang unahin yung problema sa bahay nila. Kailangan niya munang maisiguro ang kaligtasan ng kanyang mag-iina. Matapos makapagpahinga, makaraang kumain ng agahan, ay wala nang inaksaya pang sandali ang kanyang tiyuhin. Kaagad nitong tinungo ang bahay ng kanyang kumpare at nanghiram ng hagdan. Matapos makahiram, ay inakyat nito ang kanilang bubungan. At nakita niya na mayroon na palang butas na naroon. At totoo ang isinumbong sa kanila ni Gemma, ukol sa matindi nitong paglalaway. Dahil naroon pa ang bakas at napakalapad noon. Tinapalan niya yung butas at naniwala na sila sa mga sinasabi ng kanilang pamangkin. Nang isauli ng tiyuhin ni Gemma ang hiniram nitong hagdan, ay humingi na rin ito ng payo sa kanyang kumpare kung anong mabuting gawin para maingatan ang kanyang mag-iina laban dun sa aswang na nagtatangka sa kanilang buhay. May mga binanggit ang kanyang kumpare na mabisang pangontra sa mga aswang, pero tinapat din siya nito na mas makabubuti kung kay Mang Lando siya sumangguni, pagkat mas marami umano itong nalalaman at lubha ng veterano pagdating sa mga ganong bagay, pagkat isa itong mahusay na manggagamot. Pero hindi naman niya nakikilala ang manggagamot na binabanggit ng kanyang kumpare na sinasabi nitong si Mang Lando. Kung kaya sinabi naman nitong sasamahan siya sa mismong bahay. Natuwa naman siya at nagpasalamat sa kanyang kumpare. Pero dinaanan niya muna sa kanilang bahay si Gemma. Naisip niya kasi na mas mainam kung maisama niya si Gemma at ito na mismo ang makapagsabi tungkol sa kanyang mga nakita. Nang makaharap na sila ni Mang Lando at ipinakwento nito kay Gemma lahat ng kanyang nasaksihan, ay inilahad naman niyang lahat ng nalalaman sa matanda. Pero bigla siyang natigilan nang biglang mayroong dumating na napahinto talaga si Gemma sa kanyang ginagawang pagsasalaysay. At nanlaki ang kanyang mga mata nang makita kung sino iyon. Napinukulan kaagad siya ng isang matalim na tingin. At yun nga ay walang iba kundi yung babae. At napansin ng kanyang tiyuhin yung pagkabiglang iyon ni Gemma, kung kaya tinanong siya nito. Nagatubili naman siya magsabi dahil sa takot, kung kaya sinabihan siya ng kanyang tiyuhin maging ng kumpare nito na magsalita at silang bahala. Kaya napilitan si Gemma magkwento. Ikinuwento niya yung nangyari nang minsan magpunta sa bahay nila yung babae. Tinanong siyang muli ng kanyang tiyuhin at sa pagkakataong iyon ay direkta nang sinabi kung yung babae ba yung aswang. Pero napailing si Gemma at sinabing hindi siya sigurado dahil iba naman yung nakita niya nung gabi sa kanilang bubungan. Sumagot naman si Mang Lando at sinabing ganun talaga ang kanyang manugang kapag may nararamdamang kakaiba sa isang tao o sa isang lugar. At maya-maya pa ay nagsalita na rin yung babae at sinabing may natatanging kakayahan si Gemma. Malakas umano ang pakiramdam nito sa mga masasamang elemento at may kakayahan ding makakita ng hindi kayang makita ng mga karaniwang tao. At binigyan na sila ni Mang Lando ng pangontra para magamit laban sa mga aswang na gumagambala sa kanila. Dagdag pa nung matanda, nasisiguro niyang bago lang sa kanilang bayan yung mga aswang. At sumang-ayon naman dito yung asawa ng tiyahin ni Gemma. Dahil yung mga nakarang nagbuntis ang kanyang asawa ay wala naman silang naranasang ganon. At nagulat pa ang tiyuhin niya nang banggitin ni Mang Lando na may dala itong baril. Na nagtaka talaga siya kung paano yung nalaman ng matanda. Gayong napakahusay niya sa pagkukubli ng kargada. Kahit nga yung kumpare niya ay nagulat nang malamang may nakasukbit pala siyang baril. Sinabi ni Mang Lando na hindi uubra basta-basta ang kanyang baril sa mga aswang.
Maaaring maiputok nga niya ito pero hindi naman tatama. Yun ay dahil sa may mga taglay ding kakayahan at anting-anting ang karamihan ng mga aswang. Kung kaya ipinalabas ng matanda ang dala niyang kargada at inorasyonan para siguradong tumalab sa mga aswang. At ang ibalik ito ni Mang Lando sa kanya ay napaso pa siya pagkat napakainit noon. At mayroon pa itong ibinigay sa kanya na isang agimat para naman siguradong tatamaan niya sino man kanyang babarilin. Pagsisiguro pa ng matanda sa kanya, siguradong hinding-hindi na siya magmimintis kahit kailan. At totoo nga ang sinabi ng matanda. Dahil nang minsang bumisitang muli sa kanila ang aswang at maramdaman nilang mayroong nasa kanilang bubungan, ay hindi na niya kinailangan pang lumabas upang barilin niyon. Sa loob mismo ng kanilang bahay ay kanya na iyong pinaputukan. At narinig nila ang sigaw noon ng tamaan at nagmamadali lumundag mula sa kanilang bubungan. At yun ang huling pagkakataon na ginambala pa sila ng mga ito. Ang kwentong inyong matutunghayan ay minsan panghango mula sa mga tunay na pangyayari na sa maniwala kayo o sa hindi, ito ay totoong naganap at karanasan ito ng isa nating sender na nagpakilalang si Rudy. Ayon sa kanya, naganap ang kanyang karanasang ito nang minsang umuwi siya sa kanilang probinsya. Nadisgrasya kasi siya sa pinapasukan, kung kaya pagkatapos na maipagamot ay pinayuhan siya na magpahinga na lang muna at binayaran ng kanilang kumpanya. Kaya naisipan ni Rudy na umuwi na lang muna doon sa kanila. Kwento niya, matagal na panahon na rin namang hindi siya nakakauwi sa kanilang probinsya. Kaya sinamantala na rin niya yung pagkakataon na yon para makapagbakasyon. Nang dumaong na ang barko doon sa pier, ay nanibago kaagad si Rudy. Pagkat malaki ang ipinagbago ng kanilang probinsya. At namangha din siya sa kanyang mga nakita habang bumabiyahe sakay ng jeep. Dahil halos simentado ng lahat ng mga bahay na nadaanan niya sa gilid ng kalsada. Nang umalis kasi siya doon sa kanila, ay puro yari lang sa pawid ang halos lahat ng mga bahay na naroon. At kahit yung kalsada ay simentado na rin. Kaya nakaramdam ng kagalakan si Rudy. Naisip niyang kahit paano ay umuunlad na rin ang kanilang lalawigan. Pero biglang nawala ang saya sa kanyang mukha nang dumating na siya sa baryo nila. Pagkat larawan pa rin iyon ng kawalang pag-asa. Ganun pa rin ang mga bahay sa lugar nila. Mga kubo pa rin na yari sa kawayan at pawid. Biglang napaisip si Rudy sa kung ano kaya ang nangyari. Bakit parang hindi umasenso yung buhay ng mga tao doon sa kanilang baryo? Kaya malungkot niyang binaybay yung daan paakyat, pauwi sa kanila. Naramdaman niya ang hapdi sa balat nang tumama ang sikat ng araw. Tirik na kasi. Huminto siyang sandali at inilabas ang isang tuwalya mula sa kanyang bag at kanya iyong ipinandong sa ulo. At saka niya ipinagpatuloy ang paglalakad. Maya-maya ay bigla siyang may narinig na boses at tinatawag ang kanyang pangalan. Bigla siyang napalingon at nakita niyang kanyang pinsan na si Kulas. Magkabilang tenga ang ngiti nito
at halatang masayang masaya na makita si Rudy. At tumatakbo pa itong lumapit sa kanya. Sabay nang umusta nang makaharap na siya. Natuwa din naman si Rudy nang makita ang kanyang pinsan. Bigla nga niyang naalala yung masasaya nilang nakaraan. Marami silang mga masasayang alaala nito. Sumilong silang dalawa sa ilalim ng isang punong kahoy at doon nagkwentuhan. Maya-maya ay niyaya siya ng kanyang pinsan na pumasyal muna sa kanila bago umuwi. Tatanggi pa sana si Rudy pero naging mapilit ang pinsan niya at hindi talaga pumayag na hindi siya dumaan muna sa bahay nito. Sinabi pa nitong kanyang ipagluluto si Rudy ng paborito nitong ginataang manok na may siling labuyo. Naangiti naman si Rudy nang kanyang marinig iyon at nagbibirong sinabi na alam daw ng pinsan niya ang kanyang kahinaan. Kaya gumanti naman si Rudy at binunot ang kanyang pitaka. Sabay kumuha ng pera mula doon. Sinabi niya sa pinsan na mas masarap yung ginataang maanghang na manok kapag kanilang sasamahan ng inumin. Nalalo namang natuwa ang pinsan niya at sinabing alam na alam rin daw ni Rudy ang kanyang kahinaan. Sabay nagtawanan silang dalawa. Kinuha ng pinsan niya ang iba niyang dala at bago nagpunta sa bahay nito ay dumaan na muna sila sa bahay ng isa nilang kanayon upang bumili ng alak at sigarilyo. Pagdating nila sa bahay ng pinsan, matapos na mailagay sa isang lugar lahat ng dala ni Rudy, ay nanghuli na kaagad ng manok si Kulas at kinatay. Maya-maya ay nakarinig si Rudy ng malakas na pagbagsak ng nyog. Naisip ni Rudy na hindi nga talaga nagbibiro ang pinsan niya at maggagata talaga ng manok para sa kanya. Pero nagulat siya nang lumapit ang pinsan pagkat may dala na rin itong mga buko. Sinabi nito sa kanya na libangin muna ang sarili sa mga buko na kanyang kinuha habang inihahanda nito yung paborito niyang putahe. Nangiti lang naman si Rudy at napailing dahil sa kabaitan ng kanyang pinsan na nasabi niyang hindi pa rin ito nagbabago. Nang magkaharap na sila sa inuman ay biglang nagtanong si Rudy sa pinsan kung bakit parang nag-iisa lang yata siya sa bahay. Hindi kaagad nakasagot ang pinsan at parang nasamid. Maya-maya, sa malungkot na tinig ay sinabi nitong iniwan na siya ng kanyang asawa at isinama ang kanilang dalawang anak. Nagulat naman si Rudy sa ipinagtapat na iyon ni Kulas. Hindi na inungkat pa ni Rudy ang dahilan ng kanilang paghiwalay. Makalipas ang ilang sandali, ay nabanggit naman ni Rudy ang ukol sa kalagayan ng kanilang lugar na tila ba walang pagbabago at parang hindi umaasenso. Napatitig sa kanya ang pinsan at napansin ni Rudy na bigla itong sumeryoso. Maya-maya ay muli itong nagsalita at sinabing mayroong humahadlang sa pag-unlad ng kanilang lugar. Naagad nagtaka si Rudy kung kaya itinanong sa pinsan kung sino. Nais niyang malaman kung sino ang humahadlang sa pag-asenso ng kanilang nayon. Pero sa halip na sino ay itinama siya ni Kulas at sinabing ang dapat niyang itanong ay kung ano ang humahadlang. Dahil ang dahilan ng pananatiling mahirap ng kanilang lugar ay yung ginagawa ng karamihan
sa nayo nila. Nabigla namang napaisip si Rudy at napakunot noo. Hindi niya maunawaan yung mga sinasabi ng kanyang pinsan. Kaya ipinaliwanag nito sa kanyang mabuti. Sabi ng pinsan niya, mula nang siya ay umalis sa baryo nila, marami na umanong mga nangyari. Mga pangyayaring masama at karumal-dumal. Mga pangyayaring mahirap maunawaan at paniwalaan. Lalo namang naging atentibo sa pakikinig si Rudy. Nais pa niyang marinig ang mga sasabihin ng kanyang pinsan. Pagpapatuloy ni Kulas, ang baryo nila ay kilala na sa buong bayan. Pero hindi sa mabuting bagay. At naalala nga ni Rudy yung tagpo kung saan tila ba nagulat pa yung konduktor nang sabihin niya kung saan siya bababa. Pagpapaliwanag pa ng pinsan niyang si Kulas, ang nayo nila ay bantog na sa kanilang bayan na pinamumugaran ng mga kilkigan, mangkukulam at aswang. Na naramdaman talaga ni Rudy na biglang nanindig ang kanyang mga balahibo nang marinig ang mga sinabing iyon ng kanyang pinsan. Takang-taka si Rudy kung paano nangyari ang mga bagay na iyon. Tinanong niya ang kanyang pinsan kung sino-sino ang mga nanlalason doon sa kanilang nayon. Sino ang mga mangkukulam at kung sino rin ang mga aswang. Biglang natigilan ng kanyang pinsan at hindi kaagad nakasagot. Maya-maya ay sinabi nitong siya ay kabilang sa mga kilkigan. Kaya biglang naibuga ni Rudy yung alak na nasa kanyang bibig. Natawa naman ang pinsan niya sa kanya at sinabing siya ay nagbibiro lamang. Sabi ni Kulas, halo-halo na raw doon sa kanilang baryo. Dahil karamihan sa kanilang kamag-anak ay mga kilkigan na. Pero may mga nangkukulam na rin at mayroon din namang pinaniniwalaan na naging aswang na. Biglang naitanong tuloy ni Rudy at kinamusta ang kanyang ina at mga kapatid sa pinsan. Pero sa halip na sagutin siya, ay tinitigan siya nito at sinabing, huwag mabibigla. Nakinabahan naman si Rudy at pigil ang hiningang hinintay ang mga sasabihin pa ng kanyang pinsan. Hanggang sa bigla itong nagpaalam at sinabing, iihi lang muna siyang sandali. Kaya kinulit ito ni Rudy at muling tinanong. Sinabi naman ni Kulas na wala naman siyang dapat na ikabahala dahil nananatiling malinis ang kanyang mga mahal sa buhay. Binibiro lamang daw siya nito at pinapakaba. Kahit siyang araw ay malinis din. At kahit kailan ay hinding-hindi sasali sa kalokohan ng mga kamag-anak at kanayo nila. At lumabas na ito ng pinto para umihi. Pero habang umiihi sa labas, ay patuloy pa rin ang pagkukwento nito. At kanya ring pinag-iingat si Rudy. Pagkat wala na raw kinikilala ang mga kamag-anak nila at kanayon. Basta sinumpong na raw ang mga ito, kahit sino, ay kanilang binibiktima. Pagpasok muli ni Kulas, ay kanilang ipinagpatuloy ang pag-iinuman. Pero nang mga bandang hapon na, ay nagpaalam na si Rudy. Hindi naman na siya pinigilan pa ng pinsan, pagkat medyo malayo pa ang kanyang lalakarin bago marating ang sa kanila. Sa daan ay may nakasalubong si Rudy na dalawa nilang kanayon na hindi siya namukaan ng mga ito, pero nakangiti sila sa kanya. Ngunit hindi iyon
ginantihan ng ngiti ni Rudy at siya ay umiwas. Naalala niya kasing bigla yung mga sinabi ng pinsan niyang si Kulas. Nang dumating na siya sa kanila ay halos padilim na. Nasa bakuran pa lang ay tumawag na siya. Nalungkot si Rudy sa nakitang ayos ng bahay nila. Wala itong pinagbago at marami na itong sira, na ang karamihan ng mga kahoy ay nabubulok na. Di nagtagal ay may dumungaw na isang matandang babae doon sa may bintana, habang ang isang babae naman ay sumilip sa gilid ng pinto. Nakita niya kaagad ang matatamis na ngiti ng mga ito at nakasigaw pa dahil sa sobrang kasiyahan. Nagmamadali silang lumabas at sinalubong si Rudy. Damang-dama niya ang kasabikan ng mga ito sa kanya dahil sa mahabang panahon na hindi nila pagkikita. Hinawakan pa siya ng mga ito sa kamay at nagmamadaling pumasok ng kanilang bahay. Hindi matapos-tapos ang pangungumusta ng kanyang ina at kapatid. Dalawa na lang pala silang nakatira sa bahay dahil ang dalawang kapatid niya ay nakapag-asawa na sa ibang lugar at may kanya-kanya ng pamilya. Tinanong siya ng kanyang ina kung bakit hinapon na siya ng dating sa bahay nila. Kaya sinabi niyang nagkita sila ng pinsan niyang si Kulas at niyaya siya nito sa bahay. Nagkatinginan naman bigla ang nanay at kapatid niya at nabakas ni Rudy yung pag-aalala ng mga ito. At biglang nagsalita ang nanay niya at sinabing hanggat maaari ay kanyang iwasan ng pinsan dahil marami na umanong nagbago dito, na hindi na ito yung Kulas na kanyang nakikilala dati. Pati ang kapatid niya ay sinabing ibang-iba na ito kesa noon, na kaya nga raw ito iniwan ng kanyang mag-ina. Bigla namang nagtaka si Rudy at natulala sa mga sinabing iyon ng ina at kapatid. At matapos nito magsalita ay siya naman ang nagpaliwanag at sinabing iba ang sinasabi ni Kulas, na ito ay malinis at ang mga kamag-anak nila at kanayon ang siyang gumagawa ng kasamaan at karumal-dumal doon sa kanilang lugar. Dahan-dahang napailing ang kanyang ina at kapatid habang tahimik na nakatitig ang mga ito sa kanya. Maya-maya ay naramdaman ni Rudy yung pagtapik sa kanya ng pinsan niyang si Kulas. Narinig niyang sinabi nito na tagay na raw niya. At nang imulat niya ang kanyang mga mata ay nakita nga niyang hawak nito ang baso na may lamang alak at iniaabot sa kanya. Iginala pa niya ang kanyang paningin at napansin niyang naroon pa rin siya sa bahay ni Kulas, na nakatulog na pala siya sa kawayang mesa. Bigla niyang naalala yung sinabi ng ina at kapatid sa kanyang panaginip. Kaya sa halip na abutin ang tagay ay tumayo siyang bigla at agad na tinungo kung saan naroon ang kanyang mga dala. Nagtaka naman ang pinsan niyang si Kulas sa kanyang mga ikinilos at nagtanong ito kung saan siya pupunta. Sinabi ni Rudy sa pinsan na siya ay uuwi na at siguradong hinihintay na siya ng kanyang ina at kapatid. Mabilis nang dinampot ni Rudy ang kanyang mga dala at nagmamadali ng lumabas ng bahay ni Kulas. Naiwan namang natulala si Kulas, hawak pa rin ang baso ng alak. Binilisan ni Rudy ang kanyang paglakad
sapagkat nakaramdam siya ng takot at kilabot dahil sa napanaginipan niyang iyon. Nasabi pa niya sa kanyang sarili na si Kulas pala talaga ang dapat na iwasan, at bigla siyang kinabahan dahil naisip niyang baka kung ano na ang ginawa nito sa kanya na hindi maganda. Lalo pa nga at nakatulog siya. Kailangan niyang makauwi kaagad sa kanila upang matingnan siya ng kanyang ina, dahil kahit paano ay marunong ito at malalaman nila kaagad kung may ginawa nga sa kanya si Kulas. Kaya wala siyang sinayang na sandali. Kahit hinihingal na, ay hindi talaga siya huminto para magpahinga. Hanggang sa matanaw na niya ang kanilang bahay. Pero biglang natigilan si Rudy. Dahil bago pa siya makalapit sa kanilang bakuran, ay may nakita siyang mayroong nasa kanilang bubungan. Bigla niyang naibulala sa sarili ang katagang aswang. May aswang na naroon sa kanilang bubungan. Naalala niyang bigla ang ina at kapatid. Kaya kahit kinakabahan, ay binitawan niya ang kanyang mga dala at agad na sumugod. Na habang tumatakbo siya, ay tinanggal niya ang kanyang malapad na sinturon na mayroong makapal na bakil at sinigawan yung aswang na nasa bubong. Nakita niyang bigla yung naapalingon sa kanya. Pero nagulat si Rudy nang makita niyang mayroon pang nasa may bakuran nila na mistulang gagamba dahil sa posisyon nito. Nakakatakot ang kanyang itsura. Puting lahat ang kanyang mga mata na may mahabang buhok, ngunit manipis lamang iyon at parang may sakit na tipos. Payat ang mga braso at hita nito, ngunit mahaba kaysa sa karaniwan. At nang ibukan nito yung kanyang bibig, ay doon na nakita ni Rudy yung maliliit pero masinsin at matutulis nitong mga ngipin, at yung makapal na laway nito na nag-uugnay sa kanyang mga labi na nagmistula iyong sarsa dahil sa sobrang kapal. Natulala si Rudy dahil sa kanyang mga nasaksihan. Sa isang banda ay tama din palang lahat ng sinabi ng kanyang pinsan na si Kulas. Sinubukan pa nga niyang kurutin ang sariling braso sa pag-aakalang nananaginip pa rin siya. Pero hindi. Totoong lahat ng kanyang mga nakikita noong mga sandaling iyon, na nararamdaman niyang parang nagtayuan talaga ang kanyang mga buhok sa ulo. At bigla na lang napaatras si Rudy dahil sa tindi ng kanyang pagkagulat, nang bigla na lang tumalon yung aswang na naroon sa bubungan ng kanilang bahay, na umangil pa ito nang bumagsak na sa lupa, hanggang sa nakita niyang naghanda na ang mga itong sumugod, na di nga nagtagal ay mabilis na siyang dinaluhong. Agad namang ipinulupot ni Rudy yung kanyang sinturon sa isang kamay, na nakalaylay yung malaking bakal at bumuelo. Nang malapit ng mga aswang, ay nakita niyang bigla nang lumundag ang mga ito. Pero sa pagtataka ni Rudy, ay bigla na lang silang tumilapon. Nakasabay noon ay narinig ni Rudy yung malakas na paghagupit. Paglingon niya ay nakita niya si Kulas, at may hawak itong isang mahabang latigo. Sinundan pala siya nito
Mabilis niyang sinenyasan si Rudy at pinalapit sa kanya. Sinabi nito kay Rudy na wala na siyang babalikan pa, na kanya na lang ipapaliwanag ang lahat sa bahay nito. Ang mahalaga umano ay ang makaalis na muna sila mula sa lugar na yon. Pero nang aalis na sila ay bigla nilang narinig yung nakakakilabot na sigaw ng isang aswang, at ito ay galit na galit. Nang mapatingin silang dalawa doon ay nakita nilang mabilis na iyong pasugod. Kaya binasag na ni Kulas yung hawak niyang ilawan. Kung kaya mabilis na naglagablab yung mga tuyong damo na naroon. Kaya hindi na noon nagawa pang makalapit sa kanila. Narinig pa niyang may iniusal ang pinsan bago sila mabilis na umalis. Pagdating nila sa bahay ni Kulas ay doon na nito ipinaliwanag na pati ang kanyang ina at kapatid ay nahawaan na rin ng pagiging aswang. Na ito yung dalawang aswang na umatake sa kanya. Hindi nga lang daw niya kasi alam kung papaano niya ito ipapaliwanag at sasabihin kay Rudy. Kaya ang naisip na lang niya ay ang lasingin siya at patulugin habang hindi pa siya nakakaisip ng paraan para ipagtapat sa kanya ang buong katotohanan. Sabi pa ng pinsan niya, mas makabubuting bumalik na lang siya kaagad sa Maynila at kalimutan na lang ang kanilang lugar. Na tulad ng kanyang sinabi ay wala na raw babalikan pa doon si Rudy. At kung sakaling kausapin pa siya ng kanyang ina at kapatid ay wag raw siyang maniniwala, dahil mas nangingibabaw na umano sa kanila ang pagiging aswang. Lalo pa nga at mga bagong yanggaw sila. Dahil doon ay nanlumo si Rudy. Nakiusap siya sa pinsan na baka may paraan pa para pagalingin ang kanyang mga mahal sa buhay. Pinakiusapan niya itong gamutin sila. Pero inamin ni Kulas na wala nang makapagpapagaling pa sa kanila, kundi ang kanila rin mga sarili, na kanilang itakwil at isuka yung itim na kapangyarihang tinanggap nila at niyakap. At dahil doon, kaya panahon na lamang ang tanging makapagsasabi kung sila ba ay gagaling pa. Pagpapaliwanag pa niya kay Rudy. Kinabukasan noon ay sinunod na lang ni Rudy yung ipinayo ng kanyang pinsan. Kinalimutan na lang niya ang kanilang nayon at dalawang mahal sa buhay. Mabilis na lumipas ang mga araw at buwan, hanggang sa nabalitaan na lamang niya sa mga balita sa telebisyon at radyo na nagkaroon ng malawakang landslide sa probinsya nila. At ang napuruhan ng gusto ay yung baryo nila mismo. Nangyari ang nasabing trahedya ng madaling araw, at lubang hindi iyon inaasahan ng mga taga roon sa kanila. At iyon ay bunga ng naging mahabang pag-ulan dala ng bagyo. Marami ang mga namatay at nabaon sa lupa. Marami din ang mga hindi na nakita. Naaluha na lamang si Rudy pagkat naalala na naman niya ang ina at kapatid. Makaraan ng ilang araw ay nagulat na lang si Rudy nang may kumatok sa kanyang pintuan. At nang buksan ay bumungad sa kanya si Kulas. Malungkot ang mukha nito. Pinapasok ito ni Rudy at nag-usap sila. Tinanong ni Rudy sa pinsan ang kanyang ina at kapatid. Umiling na lang si Kulas at sinabing nadamay sila sa trahedya. Humingi si Kulas ng paumanhin kay Rudy at sinabing
kinakailangan nilang gawin ang bagay na yon para matigil na ang kasamaan doon sa kanilang nayon, na kinakatakutan nilang baka lumagana pa sa iba't ibang bahagi. Dahil iyon pala talaga ang plano ng mga ito, sa utos na rin ng kanilang pinuno, na medyo naguluhan pa si Rudy sa mga sinabing iyon ng kanyang pinsan. Kaya tinanong niya ito at pinagpaliwanag. Ipinagtapat ni Nicolas sa kanya na siya at ang iba pang mga may kaalaman na lumalaban sa mga masasamang elemento doon sa kanila ay nagkasundo na puksain na ang mga ito sa pamamagitan ng malakas na pagbaha. Kaya hindi umano karaniwang bagyo ang tumama sa probinsya nila. Ginawa nila ng kanyang mga kasama ang bagay na yon sa tulong ng mga kaibigan nilang engkanto para wakasan na ang kasamaan. Nang puntirya talaga noon ay ang mga kilkigan, mangkukulam at mga aswang doon sa kanilang probinsya. At para pigilan na rin ang maitim nilang plano na magparami pa upang kalatan ng ibabaw ng lupa ng mga kauri nila para palaganapin ang kasamaan at kadiliman upang maghari ang takot sa mga tao. Noong una ay halos hindi paniwalaan ni Rudy ang lahat na kanyang narinig mula sa pinsan. Pero habang tumatagal na kasama niya ito, ay doon na rin niya unti-unting naunawaan ang lahat. At nung huli ay napabilang na rin siya sa kanila. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.